Good morning guys. So ayun na, dito tayo sa bayan ng San Jose. Jesus mercy Lord, gabayan niyo po ako. Kabalik na naman po ako ng trabaho. Jesus mercy. So ayun guys, good morning. Back to work na naman. Balik na naman tayo sa Maynila. So siyempre drive safe lang para iwasan naman na berya. So ayun guys, dito na tayo sa Naga City. So siyempre nagbi-blink na yung gasolina ko. Biyahe pa tayo ng Maynila. So dito na tayo magpapagasolina sa Petron XCS para goods na goods ang takbo. XCS, okay, full tank. Premium full tank. Ano yun na? Premium po full tank XCS. Yan. Premium po, full tank. Apo. Full tank po. Okay. Bumababa po. So ayan guys, full tank na yung gasolina natin. So tinakbo natin galing sa partido 51 km .1. So ayan guys, diretso na tayo guys. Punta na naman tayo ng Maynila. Alright. Ano pong ice? Yan na. Okay. Ika-crack natin to. So ayan na, pagkatapos na i-crack, lalagyan natin sa tumbler para okay ang natin biyahe. So ayan guys, dito pala tayo sa San Fernando Pamukid. So nagload lang tayo saka bumili na yelo kasi para dito sa tumbler natin para malamig ang lagyan tubig. So ayan guys, diretso na tayo. Woohoo! So ayan guys, Pamplona na tayo. Medyo matraffic ngayon kasi araw ng ngayon, Martes. Kalimutan ko lang yung pizza. So ayan guys, meron pa mga ginagawang daan dito sa dinadaanan natin kasi hindi pa naman agad-agad matatapos yan. Pero siyempre hindi katulad doon dati na magdi-December, grabe ang lubak. Pero ngayon hindi inaayos na pa unti-unti. So ayan guys, welcome to Sipukot. Ito guys yung construction dito na tulay na medyo matagal-tagal pa Siyempre tulay kasi yung ginagawa kailangan matibay. Hindi naman katulad ng kalsada lang. Yun
Pero sigurado to mga December tapos na siguro to. Yun oh. So ayan guys, ang oras 8:12. So takbong yami lang tayo. Drive safe. So ayan guys, dito na tayo sa Tara. Siyempre dito pa rin tayo dadaan sa kaliwa. Kasi pag diniretso ko yan, papunta yan ng ano, Dait, Cam Norte. Grabe ang layo dyan. Iikot kasi dyan kaya dito na tayo sa shortcut. Saka ito naman talaga dapat ang dinadaanan papunta ng Maynila. O dyan, kung gusto mo lang naman maggala-gala, yun, pwede. Daan ka muna dyan. Pero siyempre guys, drive safe always. So ayan guys, dito na tayo sa Lope. Yun o, mga big bike oh. Liwanag ng mga ilaw nila no. Sana all. Ganda talaga pag mga GS. Yung guys oh, daming saging. Sana may mahulog para mayroon tayong almusal. So ayun nga guys, ragay na tayo. So marami na dito mga nagtitindang mga ano, itak o ano-ano, mga sari-sari na ano. Yung parang pangkatutubo ba, no? Ganyan ang maganda ma-display mo sa kusina. Tapos yung kusina mo, yun simple lang ba na nasa ano ka, nasa farm ka, yun. Napakaganda, maliwala sa paningin ano. So yun na nga guys, dito tayo sa ano, sa Mayragay, sa may Starka. Dito dati ako na disgrasya guys oh. Grabe yung mga pangyayari ko dito. Tuwang-tuwa pa naman ako ng mga pangyayari na yun. Tapos bigla lang naging malungkot. Ito, Starka Saragay. Doon ako nadali no, yung pag overtake ko ng konti lang. Eh marami kasi dito mga tricycle na ano, basta na lang naliko. Hindi wala man lang lingon-lingon. Bigla pa ang ano, signal. Yari talaga. So dito yung guys banda oh. Alam ko yung dito yung banda oh. Dito yun oh. Malayo pa yung gasolinahan. Lumiko na yung tricycle. Pero itong tricycle oh. So siyempre, drive safe. Huwag nyo nang tularan yun. Lagi lang tayo magdasal pag tuwing nabiyahe. Hindi naman tayo perfecto, pero siyempre kailangan pa rin tayo magdasal at mag-ingat. Kinakailangan doble ingat. Woo! I love it. Oh. Tumapak agad yung kalsada ron ah. Dami kasing nadaan dito ng mga ano, overloading. Kaya gano'n na nangyayari. So ayun nga guys, dito na tayo sa Del Gallego. So ang oras 9:02. So ayun nga guys, dito na tayo sa Del Gallego checkpoint. Ito yung checkpoint natin ng Del Gallego. Nakatakot-takot kasi pag hindi ka kumpleto sa bakuna o sa anuman requirements, hindi ka makakauwi sa inyong lugar, sa inyong probinsya. Ito guys, oh, buti talaga naalis na yan. Thanks God. Overtake na natin to kasi pabagal-bagal pa eh. Madilim na doon banda guys oh, pero sana huwag naman umulan sa papupuntahan natin, sa dadaanan natin. Kasi nakakainis pag maulan. Madulas na ang kalsada, siyempre basang-basa ka pa. Kahit magkaputi ka pa, talagang gusto talaga yung mga tubig niya. So ayun guys, dito na tayo sa Tabugon.
Tabugon Cam Norte. So ayun guys, oh, yung sinasabi ko sa inyo na daet doon, oh. Kung doon tayo dumaan sa may Tara, yung diniretso lang natin dito yung ano yung Tagos nun. Pero siyempre dito na tayo, Manila Lucena. So ayun guys, dire-diretso na naman tayo guys. Ang sunod na naman natin ito guys na madadaanan yung Calawag. So doon na siguro ako kakain sa Calawag kasi medyo maaga pa naman, nasa 9:50 ang oras. So ayan guys, drive safe. So ayan lang guys, so Diyos Mabalos, welcome Bicolandia. Pagpapasok ka na Bicol, yun o. Wala gaano nagpapapicture sa ano, sa boundary na yun. Siguro pag weekend yan, mga linggo, sabado yan, marami nagpapapicture dun. So ayan guys, oh, nasiraan sila kuya, oh. Buti na lang mayroon silang pamalit ng gulong. Ito pares. Subukan natin magpares-pares. Okay. So ayan nga guys, tapos na tayong kumain ng pares. So konti lang ang kinain ko guys kasi masakit sa tiyan pag ano, nabiyahing busog. So mamaya yung baong kong biskwit, doon ko na lang kainin sa ano, sa may bitukang manok. Tambay-tambay ako ng saglit doon kasi maaga pa naman. Ang oras 10:29. So ayun guys, gasolina muna tayo dito. Ito terminal ng Bus Raymond. Yan, medyo kunti lang yung pasahero ngayon, oh. So siyempre gasolina muna tayo dito. Yun, oh. XCS, oh, punuan yung mga bus, oh. Ay, dadagdagan natin yung pinul tank natin kung ilan ang, kung magkano ang madadagdag. Full tank, full tank XCS. Huwag mo lang ganong paapawin kasi mayroon pa naman tira yan. Hop, okay na yan. 224 ang dagdag. So yan guys, larga na naman tayo guys pagkatapos natin kumain, maggasolina, mag CR. Siyempre naiihi ako. Yun, larga na naman tayo guys. Alright, ito. Oh, nagka-traffic na dito, ah. Diretso na tayo doon. At pwede naman siguro. Ito yung ginagawa na ano, Skyway yata to, no? Kailan kaya ito matatapos? Yun, no? Hindi ko alam kung ano ang plano niyan guys, eh. Oh, siguro baka iwan ko lang. Dahan-dahan lang at siyempre may mga kasalubong tayo. Skyway
kasi ako makita na signage na ano eh, kung ano ang plano dito sa ano na to eh. Ito na oh, Manila Bypass Road, Lucena, Gumaca, Lopez Town proper. Yan oh, para hindi na dito magka-traffic. Oh, pwede rin dumaan dyan sa Bypass Road, kaso dito na lang ako sa Lucena. Hindi na mag-aanong traffic ngayon. Ano, Lopez, Bicol, Manila. Yun. So ayun guys, abangan nyo na naman ako dun sa ano, sa Atimunan. Magpapapicture tayo dun sa malaking tilapia. Ang bihila. Hindi pa ako hindi pa ako nakapagpa-picture dun eh. Kaya susubukan natin magpa-picture dun sa ano, Atimunan, dun sa malaking isda. Tilapia yata yun eh. So ayun guys, traffic sa Gumaca. Wheehee. Gumaca, Quezon. So ayan guys, nakapagpa-picture na tayo dito sa malaking tilapia na to. So let's go. Whew. Let's go, let's go, let's go. Wala na rin si Kurong na iwan. Let's go. Welcome to Plaridel, Quezon. Ganda talaga guys, sarap sa ice. So ayun guys, dito na tayo sa Zigzag Road. Dito na tayo dadaan kasi mapresko dito eh doon. Grabe pang init. Saka tambay-tambay muna tayo dito sa Zigzag. Kung sa pinakataas. Yun o. Nilagyan na pala nila ng ganito. Nilagyan na nila ng ganyan o. Kaya medyo okay na tingnan. Saka tama lang yung proteksyon kasi kung mayroon dumaos-dos man, siyempre may proteksyon din, hindi gaanong mapipinsala yung sasakyan saka yung mga tao, di ba? Yun oh. Ganda.
So ayun guys, bigla palang may nag-text sa akin. Batangas sana ang ruta ko ngayon, kaso nag-text nga, sabi punta na ako muna ng Pasig. So sigurado Pasig na tayo niyan. So mag-Google Map tayo kasi ang destinasyon ko sana Batangas. So baka mas malapit siguro dito kung Pasig tayo pupunta. Baka mas malapit siguro dito. Kaya i-google ko. Kung doon kasi dadaan pa tayo ng Alabang, eh masyadong traffic. Eh dito baka hindi gaanong traffic niya kasi dadaan tayo ng ano dyan eh. Dadaan tayo ng Antipolo. Yung mga magagandang tanawin dyan na mga ano, sariwa pang hangin. Kaya subukan natin duman ulit dyan. Pero siyempre Google muna natin kung saan mas malapit. Mas malapit talaga dito pag dito tayo dumaan sa Tayabas, 3 hours and 40 minutes. So pag dito tayo dumaan. So ayan guys, dito tayo dadaan yan sa Welcome Barangay Tambak na yun, oh. Papunta tayo ng ano, Tayabas. Dito tayo dadaan. Yan, papunta yan ng ano, Batangas, Chaong, Lucena, yan. Pero ito, dito tayo dadaan na. Shortcut na. Kasi ito yung shortcut na daan, dire-diretso lang. Pag dyan kasi medyo mabahay-bahay pa dyan eh. So kakanan tayo guys. Papunta na to ng Tayabas. Tayabas, Quezon. So ayun guys, pag nandito na tayo sa gasolinahan sa Giant, so kakaliwa lang tayo dito. Kasi ito yung papuntang ano, Cabente Road. Ano? So ayun guys, dire-diretso lang. Dire-diretso lang tayo guys. So ayun na guys, oh. Parini sa Lukban. Ayun oh. Yung boundary, Parini sa Lukban. So ayun guys, oh, dito tayo sa may Louisiana, Sampaloc. Dito tayo. Bilis-bilis dito guys. So ayan nga guys, dito na tayo sa may Pagsanghan. Yun o. Ito guys o. Ito yung papunta yan Santa Cruz yun o. Papunta rin ng ano, Turbina. Mayroon din daan dyan. Mayroon din daan papuntang Batangas. At siyempre papunta tayo ng ano, Pasig. Mayroon daan dito. Dadaan tayo ng Antipolo. So ayan guys o. Lumban, Quezon. Yun o. Yung baba niyan, lake yan, lake. Saka nandyan yung mga ano, yung parang yun, Kalayaan. Yung source of energy ng kuryente dyan, nandyan sa baba. Saka tingnan nyo yun sa taas dun o. So ito guys yung madadaanan nyo pag dito kayo dadaan sa papuntang Pasig. Dadaan tayo ng Mabitak, Pililya, yan, Antipolo, Teresa Rizal, Taytay Rizal, yun. Pagkatapos nyan, Rosario na, Rosario Pasig na. So dito pala guys, mayroong crossing dito. Itong pakanan, yan. Kung gusto mong umakyat ng papuntang Marilake, doon ang daan, mayroon daan doon. Mayroon din labas papuntang Infanta Quezon, papuntang Marilake, papunta rin ng Pasig. Pero siyempre dito na tayo kasi dire-diretso din tayo dito. Kaya mas malapit dito kaysa ron. Kaya dire-diretso lang natin ito. Ayun guys, kung nakikita nyo yun, yung mga windmill, kitang kita na. Alam ko hindi pa yan kita sa video kasi masyadong maliit yan eh. Pero pag isinom mo siguro, iwan ko lang, makikita mo siguro. Ayun o.
So ayun guys, update ko kayo pagdating natin ng Pililla Rizal. Tingnan nyo guys, oh, dinidevelop na naman ang subdivision. Ganda mga ano dyan. Magkano kaya ang ano dyan, oh, ang house in lot. Grabe guys. Yun, oh. Yun, oh, palapit na tayo sa ano, Pililla Rizal. So yan guys, oh, ganda dito, oh. Ano? Parang Chocolate Hills dyan, oh. Maganda magtayo ng bahay dyan, oh. Kaso mainit dyan, dapat mayroong kahoy. Yung kahoy na mga pine tree. So ayan nga guys, medyo traffic na dito ng konti sa Tanay Rizal. So ang oras 3:40. Ayun, oh, mga sapatos. Ganda sana kaso wala tayong pera. So siyempre kaya medyo inabot tayo ng ganitong oras kasi patigil-tigil tayo, eh. Pero okay lang yan. Basta wag lang umulan. Makarating tayo doon ng mga alas 5. Okay pa yan. Maliwanag pa yan. Yan, so yun guys, medyo tumigil ng konti. Yan, oh, grabe. Kung magkahanap tayo ng masilungan, tigil muna tayo at magbibihis tayo ng kapote. Basa na naman tayo guys. Tulas ang daan. Hindi tayo makapatakbo ng medyo mabilis-bilis. Grabe, oh. Yun, oh, grabe na ang ulan. Buti hindi dito na ano. Ay, oh, bihis tayo ng kapote. So ayun guys, update ko na lang kayo pag nasa Pasig na ako. Drive safe. Dito na tayo sa Pasig.